HBO Records and Oyoboy Production.
Dumanaw ka, inubati na nga hagmay-may sa aniyang di mo kinayang banuin ka kinagura. Nung umakan, nung umakakadi, kaapay akas ka, diyak ka din napatigin ka. Naragsak ka kadin, di na makita, minamaag nga ayat, ang angaw sa sarita. Nagkapanang apay ita, kalanga at parang sinapsapot ka, hindi ka man lang makita. Dumanaw ka, inubati na nga hagmay-may sa aniyang di mo kinayang banuin ka kinagura. Nung umakan, nung umakakadi, kaapay akas ka, diyak ka din napatigin ka. Naragsak ka kadin, di na makita, minamaag nga ayat, ang angaw sa sarita. Oras na asyak tayo umadayo, itiligan ayat ang mundo. Rebeng na laeng nga indak birukin, tay mabukudak kanyak na iketeng. Tay na sa ngemday tuy tirumbe, amuk adakes intar aramide, jak may turet pay kainna kuyaen, panang luana kapukan yaklaen. Jak maiptur, no sa tila kamekto, kapulaken ayat binulod ko.
Sabay na sa